Meron na ba kayong mga senador na nakakausap? Dati po nung 2000, year 2000, nung 2001, nung mabigyan ako ng award sa Malacanang, ni Madam Presidenta Arroyo noon. Mm-mm. Pagkatapos namin doon, dumiretso kami sa Senate kay Honorable Loren Legarda, Senator Loren Legarda. At noon, binigyan niya kami ng pagkakataon, pero hindi namin siya nakausap ng personal. Yung sanang maganda ngayon, yung mga pwedeng naming mga magandang mangyari na sana personal nila kaming kausapin at tanong sa amin ano pang kailangan para at least masabi namin, kasi pagkaharap namin siguro sila, mas lalong masasabi namin talaga yung nasa loob namin. Kasi kung Mm-mm. letters, okay naman po yung letters para appointment, pero mas maganda rin po pag nagkaharap po namin sila. Mm-mm. Oh, Oo, alam ko nung nakaraan meron kayong schedule, di ba? Kay opo, Senator opo. Grito. Ano nangyari? Ang nangyari po nun kasi, una, yung sabi nga, parang may COVID daw na medyo naging Mm. sa ano. At gumawa sana ako ng ano no, na yung ibang mga amerasyon na habang kasing nasa loob, dapat isa rin akong nasa loob sa sa Senado, kausap siya dahil 15 daw kaming kailangan na haharap sa kanya. Sabi Mm-mm. ko, magsasama sana tayo ng mga ibang amerasyon kahit dun lang sila sa labas. Siyempre, naghingi kami ng sasakyan. Bus ang ibinigay sa amin ng mayor sa Olongapo, si Mm-mm. Paulino Jr. So, Mm-mm. binigyan sa amin niya kami ng sasakyan na gagamitin, bus. Kaso parang umugo siya na parang magrarally daw kami. Sabi niya, baka magrarally kayo, baka makulong ako dyan. Parang natakot siya. Parang na-postpone yung pagkikipag-usap kasi dapat kasama namin siyang makikipag-usap kay Senator dahil siyang gumawa ng appointment. Para bang Okay. tigil niya lahat yung dahil lang sa isang bus na amerasyon na pupunta ron. Sabi Mm. ko, ano lang po yun parang papasalamat lang kami para at least makita man nila na ito yung mga amerasyon na humihingi ng tulong. Mm-mm. Pero hindi po rally yun. So, naging interpreter nila parang rally daw ang gagawin namin. Sabi ko, hindi naman po mangyayari. Meron ka bang kakilalang Amerasian sa Angeles City dito sa Pampanga or kahit sa Subic na naging matagumpay o kaya naging Opo, mataas na elected official sa ating bansa? sa elected official po, parang wala po ako masyadong Pero ang kilala ko po, kaklase ko po sa Pearl Back Foundation, si Apple the Apps. Oo nga, Yun, si Apo. Oo. mga klase ko dyan. Yun nga lang po, sabi ko nga, minsan nga pumunta kami dun sa bahay niya, kasama ko yung mga grupo ng Amerasian. Mga humarap sa amin yung mga bodyguard niya ron. At Mm. pinahintay kami ng pinahintay hanggang sa, sabi ko, tara, parang ayaw tayong kausapin. Umalis na lang kami. Nakakatulong nga siya sa mga eskwelahan, nakakatulong siya. Oo. Meron siyang sana mabigyan niya kami ng pansin, kaming mga Amerasian dito na parang siyang, kayo ka, paglaban mo kami para sa Oo, inyo mabigat ganito. si Apple Diab kasi international na Yun nga po. artist na siya, successful na. Kilala siya. At ang alam ko, matulungin siya eh. Yun nga po, pagdating po sa aming Amerasian, yun nga po ang gusto namin sana mangyari na sana kausapin niya kami, oo, mga Amerasian, halika, mag-usap tayo, ganito, ano bang pwede kong itulong sa inyo? Kasi Oo, lalo na kung nasa Amerika siya, pwede siyang lumapit sa mga senators doon, sa mga tama. congressman. Ito, mga kapatid kong mga Amerasian to dito sa Pilipinas. Mm-mm. Meron kaming mga ipinaglalaban na hanggang ngayon hindi pa namin nakukuha. Baka pwede kaming matulungan, mabigyan ng pagkakataon. Sana ganun ang maging boses niya para sa amin. Sige nga, kausapin mo nga si Apple Diab. Baka kung mapapanood, makakarating ito sa kanya sa Facebook o kaya sa YouTube, di ba? Paano mo ba siya, Opo, naging kaklase mo siya mismo sa opo, eskwela? kaklase kami sa Pearlback, sa Diamond pa ho nun yung Pearlback. Brother, magkaklase tayo sa Pearlback noon. Alam ko, yung suot niyang salamin, makapal pa noon, bata yan eh. So, kasama tayong
klase tayo sa Pearl Buck. Every Sunday, meron tayong pag-aaral sa Pearl Buck. Wish ko sana na kaming mga Amerasian, nandito lang kami sa tabi mo. Balibago, kung ikaw sa Pambato, nandito lang kami sa Balibago, Malabanyas. Sana mabigyan mo kami ng pagkakataon na magkausap tayo. Bigyan mo ng boses ang Amerasian. Alam ko, maraming mas makikinig sa'yo pag tinulungan mo kami. Ayun ang mensahe para kay Apple the App ni Morris Lopez, isang Amerasian. Okay, ano naman ang panawagan mo sa gobyerno ng Estados Unidos o ng Amerika? Parang naiiyak na ako dyan. To the government of the United States, the President, the Senate, and the Congress, we are here, the Amerasian, that we're asking help for a long, long time now that we don't have any response for the Amerasian issue. We know that the American Asian in the Asia, the Amerasian, Cambodia, Laos, Vietnam, they are in the United States now. They live, they work, because you give them a chance. Maybe for us, we're praying that for us here in the Philippines, we are the Filipino Amerasian, give us a chance. Give us a chance for our future, for our family. Thank you, American government. When I had the exhibition that was presented by the Smithsonian Asian Pacific American Center, it was a grant for me, and it was an honor to be a part of that community. Because it was held in Washington, D.C., I was able to invite some Congress people to look at the issue. And when I had the exhibition in Pennsylvania at the Pearl S. Buck House, there was a congressman there who actually was moved by my pictures. And there's a video that I have online that gives me the credit of what I have done in my work. I said, yes, I was able to move a lawmaker to start working on this issue. Here in the Philippines, it's still in the works that hopefully the Philippine government will help in getting these children legally recognized by both countries. Meaning, if they were born out of wedlock, I hope they will be seen as a citizen of the Philippines as well and citizens of the United States. There's an Amerasian Day that they hold each year, sometime in March. And I think that's when they just really find themselves together and find that community. But that community should be happening every day, not just on one particular day. It should always be a celebration of their identity, araw-araw, right? At Morris, sa pagkakataon na ito, kausapin mo naman si Presidente Ferdinand Marcos at ang mga senador. Ano ang gusto mong ipaabot sa kanila? President BBM at sa mga Senate, marami na pong naging presidente ng Pilipinas. Hindi pa po namin natikman, mga Amerasians, na yung paglabang kami para sa aming karapatan sa Amerika. Sana po sa pagkakataon ngayon, Mr. President, kaibigan niyo po ang Amerika. Pilipino niyo po kami. Sana po pagkakataong ito, pati sa mga senator, mabigyan niyo po kami ng batas na tutulong po sa amin para sa pakikipag-usap sa bansang Amerika, na kung ano man pwede nilang ibigay para sa amin o mapadali kung ang mga magugulang ng mga Amerasian nakita na nila, mas mapadaling makasama nila ang mga magulang nila. Sana po pagkakataong ito, matagal na po, ilang pong dekada na kaming nakikipaglaban sa sitwasyon po namin ito, kaya sana po ngayon
sa inyong magandang paggugobyerno po ngayon. Bigyan niyo po kami ng pagkakataong mga Amerasian. Napakarami po naming Amerasian dito na naghihintay ng inyong tulong. Mga senador po, mga congressman, sana po kayo po ang gagawa ng batas para sa amin. Kaya po, nagpo-pray po kami na sana matupad na po ang matagal na namin hinihintay. Maraming pong salamat sa inyo. Maraming salamat sa iyo, Morris. Napakaganda ng iyong tinura, ng iyong sinabi. Sana, nananalangin din ako na makarating sana sa mga kinauukulan ng iyong mensahe sapagkat ikaw ay nagsisilbing boses ng iyong mga kapwa Americans. Sana sa pagkakataong ito, muli kami nakatulong o makakatulong ang CLTV 36 sa iyong kahilingan at sa lahat ng mga Americans, lalong-lalo na yung mga hindi sinuwerte sa buhay, na sana sila ay mapakinggan at mabigyan ng magandang kinabukasan ang kanilang pamilya, lalo na yung kanilang mga anak na ngayon ay nag-i-struggle din kamukha ng kanilang mga magulang na Amerasians. Thank you very much, Morris Lopez. Salamat. Maraming pong salamat. God bless you, Morris. Dapat sana'y gumawa ng konkretong hakbang ang US para kilalanin at suportahin ang mga Amerasians. Napakatagal na ng panahon, Diyos ko.